Lapit na. Ayan, good morning mga ka-alright. Sa magandang umaga, pinagpalang araw sa ating lahat. So ayun, kahapon nakagawa na tayo kay Jamila. So ngayon, gawa ulit tayo. Doon naman tayo kay Chinchin sa sa maging gate dun sa may kusina. Gawin natin mga ka-alright. So abang-abang tayo. So salamat at kahit pa nakasingit tayo sa ibang project. Extra tayo. Ayan, medyo maganda-ganda yung natin. Alright. So ayan mga ka-alright, no? So muli, nandito tayo sa pabahay. So doon pa rin ako kay Jamila. Tapusin ko yung yung 3 patong pananaiwan ko. Ayan. Alanganin kasi kahapon ituloy kasi basa ang hollow block. Gigiwang yung pagka-acid na So, nakalimang patong tayo kahapon. So ngayon mapahalo tayo kay Marvin. 3 sako. Ano ba itong aso? Baka mangagat? Ang tapang baga. Hindi. Ano nga? Kakagatin nga ako kanina eh. Hindi pa. Mangagat ko na. Hindi yun. Mahirap pa naman ng rabies. Dami nang natutuluyan sa akin. Kagat na yun. Ayan na po, pinatapos kahapon. Ayan po, magdugtungan ng bakal. Kahapon, dito na bakal. Kaya mga tungtungan mo. Ha? Wala ko tungtungan doon. Gusto na malaki. Ay, ito nga. Hindi yan kasi doon. Si Marvin naghahalo.
Halong-halo ah. Talaga. May tumulong sa atin yung ano. Anak ni Koploy ata ito. Anak ni Koploy? Ha? Ano, ayos lang? Ayos. Ito lang yung mga sumasalong blocks, no? Oo. Para magtama sa tali, sumata mo kung ano yung ano. Kung ako mag-boss ka ng hollow block. Unang patong. Ha? Asa na yung tansin? Yung tansin yung ano yung tansin dito. Right? Ano yun? Bakit hindi nga tayo na? Sa trabaho lang po kami. Wala kami kasalanan. Marami kasalanan sa inyo. Kung naman ganun. May pubya kami dyan.
Kopya ko dyan. Nabihag na ako ng upi. Isang araw ako nabihag. Mabait naman. Hindi naman mga gusto. Tama naman. Alin? Ito? Silipin ulit natin. Nakalipin yan. Para sigurado. So, parang pantay na. Pantay ba? Sige daw. Parang bulsot pero pantay rin. Parang bulok man. Ayun na nga. Gas, ang halog natin. Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako. Biglaan Ay, pumahawak ng balay yung bulan po. Ito yung halo. Nakatid na. Right. Anong bakal ah? ha? Bakal.
Ikawit na natin sa ilalim. Pag ganun. Di, pwede na yan. Ano? Ito oh. Masukatan muna natin yan. Pare pagkain lang sa halo. Pantay lang, pwede na yan. Tayo umalapit man.
Putol daw Kuya Gatcho. Putol daw. Yes, sir. 195. Nung inaakala. Halo. Halo, halo. Halo, halo. So yung mga ka-alright, i-weldingin natin yung bakal. Yan, para kumapit sa tubo. Ayan o.
kalusugan, wala kaming kasalanan. Nagbalak ko lang yung buwag kasalanan. Siya yun, hindi pa. Paano mga kumabot ko gano'n? karot. Wala talaga kami kasalanan. Huwag po kayong paputot. Wala po kami kasalanan. Huwag nyo kaming pilitin na magkaroon ng kasalanan. Pipilitin na magkaroon ka ng kasalanan. Kami po ay gumagawa lang po.
May maayos dito. Maayos nga ba? Bakit nga ba ang puso? Kimot ni Kwa, kimot niyan si Maria. Kumusta? Ayos lang! Nararating ko lang kaya. Kumusta ang biyahe? Napagal ako. Di bali magpapalit na ako ng damit. Ayos mo pala kalikada. May na. Kumusta ang kaon nyo? Di ba ako nagka? May na. Magluto kita sa kampo. May na, Mickey birthday kita. Sa langit. Nakaka-char. Nelson. Dili o. Harang-harang kasi. Harang-harang ka. Pagod na ako. Mali ka ba dito natapos? Ah, talaga ito isabit. Isang buo talaga ng blocks. Yan, walang store. Hindi, napunan yan. Walang sinuo. Guys, sa baka pa naman ito eh. Isang halong batang sila ko. Pinto na. Pagkakas na kayo. Ito. Bunang natin. Dugot. Ha? Pagod na si ano? Boto. Nas na kaya ngayon, kaya nagpa-enroll muna ako. Yung sarap ko yung ipag mo na lang. Last na pa ang dulo niyan eh. Holiday daw na eh. Hindi daw i-enroll pag di nagrabos. Oo, nagrabos pa ako. Ay, kalukuhan yan. Diyan ako di maniniwala. Di ka pa yaga i-enroll lang di nagrabos. Kaya nga, puro rabos. Basta ano, rabos. Ano kung wala pa lang ibang kung matanda na pa lang kasama, kailangan pag-rabusin. Pero
naka-enroll. Ayan. Pwede rin na magbayad na lang o kaya Ayan na. Patay ba dito? Puro pira eh. Bulacan, wala ka nang mga ganyan. Buti na, puro project. Ayun pa, kita. Budget naman ang gobyerno dyan eh. Huwag ka nang magrabos, magbigay ka na lang ng dalawang sigid. Ay! Nagrabos na lang ako. Alam na yun nila. Tawag sa amin. Brigada! Brigada na lang. Brigada isli. Making kalukuhan yun. Pag di ka naglabos, hindi ka pag-enroll yun. Uy! Lupit si nanay ah. Ay. Relax lang nay. Kaya nga namin kahapon. Hindi namin kaya ngayon. Ha? Ay, di naglibot ka ako? Amo! Ha? Para matapos na? Sana unta na naman. Excited na si nanay Materan. Wala yan, wala yan. Relax! Isa pa. Buwan matagatik ka. Magaling! Ha? Sino nagsabaw? Sino nagsabaw? Kaya kaya da. Nabalik ka nito. Ay, nabalik ka nito. Ikaw nagsabaw. Ikaw nagdala. Pero hindi magdala na lang. Wala namang baldi na maliit. Ay. Sana all naglilibor. Re! Re! Oh. Naglilibor ka kami? Oo. Malapit na? Baka pumutok na yung panabigan ha? Iba pala yun. Ano nang kayo nililibor ka na? Nag-upo ka. Che! Iba pala yun. Hindi nga dito pwede maglibor. Doon sa clinic. Sabi nyo na inga. Wala ni... Hindi ka rin. Nagpapaanak. Oh. Wala mo palang problema. Mabuluntis ko nga ito eh. May magpapaanak eh. Ano? Patong naman tayo. Good. Ito kagagat ko. Ha? Kagagat ko. Namarbin. Hindi kasi yun. Hindi kaya. Ah?
halo pa. Oo. Oh. Ang tanging alay ko sa'yo. Eh. Yan, marami ko dyan. May pang dito pa nga ako sa dibdib yung parang Pag nagluluto. hindi, yung pang nag-dry. Tapos may dito pa sa ulo. Ayun. Flashlight. Pwede yun. Flashlight. Naka-iPhone. Ayun pa itong gamit. Bagong-bago pa. Bagong sisirain. Bagong sira naman ito. Mother, dalan mo na ako na. Ito medyo na malamig na. Bagong lagi pa lang. Ayun, dun sa picture. Yung ano daw ni Kuya? Yung. Kuya, Kaso cellphone mo raw pa, parang. kuya. Sino mo, kuya? Wala, kinuha niya yung ano, yung PhilHealth. Basta bato kaya? Basta akin ganun din. Patay lang mo dyan. Kita nga nabusog ko. Ay, ayapan kami doon. Palalaga lang yung ano. Ay, nalaga na. Oo. Lagyan ng sahog, delikado. Ano? Ano? Oo, ano ko na lang naman at
Shut up, bit. Huwag mo hawakan. Hulog na ano nga, matabing. Jadi ni. Neme. Secret. Secret surprise. Surprise na lang kita. Secret nga eh. Secret. May di na pa. Kailangan ng ano tata. Kailangan naman eh, kanina pa. Picturean na daw. Pagkakas mo pa ako na may pentisip. Sabik na po. Manila, namatirahan ng bagong bahay. Excited na. Kakatay po siya ng isang baboy rano. Isang baka po na. Kaya natin ang pa. Kaya man lang pa. Swagin pa ako. Mamatay na lang siya. Teka, ginagawa mo. Grabe ka naman sa akin. Ano nga akala mo sa akin, robot? Bayan ka ba? Makatunay na ang nasabi mo totoo. Nanay. Nay. Binabawi na skin. Naku po. Hindi ko alam kung saan ako pupunta.
Dat nga ninen. Sabahan ka kapag Sabi yun mo. Nakanuha mo dyan. Amura? Hindi, sabihan ko na. Muli ng anak ko sa kapon. Pima. Lingwahe. Karasa. Fiction. Horror. Hindi agdop sa mga bata. Anong klaseng horror? Horrorosa rin to. Huwag sanang umulan. Sa tingting. Tingting. Baka madaming GoPro. Kaso may ano? May ayos. Baka maano. Teka, ano ba? Ano lang? Ba boleh patong? Dito sa floor. Hindi na abutin ang ulan yun. Para tuloy ang gawa. Halo black. Apa? So yun mga ka-alright, hanggang dyan natin vlog at tatapos na po natin ito. Hanggang dyan na po yung ano nyan, yung magiging asintada at may ingredients sa yan sa taas. Grills naman yan natin talaga. So yan mga ka-alright. So yan, maraming salamat po no, sa pagsuporta mo po din yung lahat dito sa aking vlog sa bahay ni Jamila sa pag-asintada sa magiging kusina. Diyan po yung magiging lababo. Yan, dyan na po ilalagay yung lababo. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat, no. So, kahit pa paano ay usad-usad tayo sa views. Yan. I love you all. To all viewers, subscribers, sponsor. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang dito lang po ating vlog. Bye-bye. I love you all.